Idol, kinilala po ng mga organizers ang matagumpay na pagsasagawa ng Intertown Basketball Tournament sa Pangasinan na nilahukan ng nasa 48 lokal na government unit mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan. Ayon sa mga komisyoner, naging kapansin-pansin ang mataas na antas ng kompetisyon kung saan ipinakita ng mga manlalaro ang disiplina, determinasyon at sportsmanship sa bawat laro. Malaki rin ang naging papel ng mga lokal na opisyal, ang coaches at organizers sa maayos na daloy ng torneo sa pamamagitan ng koordinasyon at suporta sa buong aktibidad. Itinuturing ang torneo bilang bahagi ng pagpapalakas ng youth development at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang komunidad sa lalawigan. Samantala, tinanghal na kampiyon ng Team Calasiao habang binigyang pugay din ng iba pang mga koponan na kalahok sa nasabing kompetisyon. IFM News. IFM News. IFM News.